We're back! And Chef Hannah and I, ang yabang ko, na pati ako, will be making a salmon dish naman. Yes! Siyempre dapat Christmas medyo decadent tayo, medyo gumastos naman tayo ng konti. Yes. Kasi festive dapat, di ba? Special. So we're making use of salmon. Yes. Best tong salmon natin today, pwede yung belly, pero tanggalin nyo lang yung skin. Okay. So, it has to be fillet already. Kasi syempre, pagka pinapakto, sinasabi ko sa inyo, hindi matitigilan. Hindi talaga matitigilan. Gusto natin yun. Siyempre, gusto natin enjoy yung family natin sa pagkain natin. So, kung napansin nyo na salmon, I already placed it in a oven safe. Yeah, or pwede sa oven na, alam mo yung pan. Nabibili lang to sa mga groceries. Yes, nabibili yan. Mga sobrang daling makuwang ingredients lang sa grocery. Sobrang dali. You can just pick it up. Ano? Alam mo naman ako pa nagluto. Ako madali. Oo nga, madali. Mura at masustansya. Okay, Tatlong so M. we can start. First, you will melt the butter. Okay, medyo mainit yung aming pan, kaya dadahan-dahanin ko. Papatayin ko muna. So I'm melting any the butter. kind of butter. Salted, unsalted? Usually, it's better to use unsalted. Yes. Para matansya mo yung saltiness ng kasi pwede mo naman dagdagan yung asin mamaya. Pero for baking, unsalted talaga ha. Baking unsalted. So melted na siya, and then let's put the flour. You can use all-purpose flour. Yeah, we're making a roux, di ba? Yes, that's yung mga R-O-U-X. R-O-U-X. Roux. Dahil sa nakikita mo, gumagamit ako ng wire whisk para ma-blend ng maigi ang ating roux. Kasi ayaw natin buo-buo. Yes, pangit. So, ayan. Nakita niyo, pantay-pantay na yung bubbles. At kumakapal na siya. Oo nga eh. Now, para saan ba yung roux? Roux, pampakapal ito. Para siyang slurry kung tawagin kapag ang ginagamit ay cornstarch at tubig. Slurry kasi yun, di ba? Tapos, yung roux naman, for classical cuisine ito eh. Base to, no? Base natin. Yes. Usually, sa classical cuisine, ito ginagamit pampakapal. So, usually 1:1, 1 part of butter to 1 part of flour. Okay. So, gano'ng karami yung flour nyo, gano'n yung kadami yung butter. Yes. So, nakita nyo, meron na yan. Nalagyan na natin yung kanyang milk. Nilow natin yung heat. Slow muna. Ngayon, this recipe, actually, kung napansin mo rin, hindi ko pa niluluto yung garlic. Oo nga. Diba? Kasi, ano ba tayong mangyari dyan? Ako, gusto ko yung medyo malakas yung lasa ng garlic dito. Oo, kasi garlic bechamel tayo, di ba? Oo. Kasi pagka niluto ko yung garlic, mababawasan ng konti. Kaya konting hilaw ng konti. Hindi naman masyado na kasi bebake pa natin ito mamaya eh. Maluluto na yan. Okay, so I added the garlic. I'll be adding more milk in a while. I'll just mix this first. Yan. Para na siyang paste. Kumapal. Magic. Oh, magic? Alam mo, Des, paborito ko itong paggamit ng roux. Talaga? Oo. Marunong very talaga. Versatile, no? Very. Yung mga sauces. Kasi minsan may mga misis na narinig ko, naku, wala akong cornstarch, Hana, paano to? Pwede ho yung all-purpose flour. Oo. Flour. Correct. Dadagdag ko na itong buong milk. Okay, malalakas yung hangin dito. Oo. Pinapaypayan kami. So as long as you whisk it, hindi naman siya mabubuo. I mean, you will be able to blend it well. Yes. Yung buo na yan, nakikita nyo, that's the garlic. So hindi na yan yung ating sauce. Yan. So, pagka nagbabubble na siya, yung pwede na. Pwede na yan? So that's cooked na if ever? Yes. I'll just put some white pepper. White pepper, naging black. Kaya mag-ingat kayo pag bibili kayo white pepper minsan. Hindi siya white? Hindi white. Nagkukunwaring white. Ayan, mas mahal ba ang white pepper sa black? Mas mahal ang konti. Kung ang per kilo ng black, 350, ang white 400. Aba? So, papatayin ko rin dahil nakita niyo kumukulo-kulo na siya. Papatayin ko yung apoy. And then, pag pinatay ko yung apoy, I will add the cheese. Actually, what you can do, pwede nyo rin i-grate yung cheese. Tapos, ito, lalagay kasi natin to on top of the salmon. And then,
you can put the cheese grated. But okay. now, dahil hindi naka-grate yung cheese namin, I will mix it with the white sauce. So, options. Yes. So, pag naka-cube ng ganyan, pwede nyo i-melt na lang sa sauce. By the way, Des, no, pinatay ko na yung apoy dito ha. Reminder ko lang kasi baka makalimutan nyo yun. Masusunog lang yung cheese pagka gano'n. What's melting the cheese now is the residual heat na lang yan. Residual heat inside. By the way, Des, para sa mga misis or mga ating mga viewers na walang oven, pwede kayong gumamit ng oven toaster. Actually, kaya ho maliit itong lalagyan natin ng salmon. Kasi sa oven toaster natin to i-bake. Imagine, pag ginawa mo to, pag 10 kaibigan mo, pwede na, di ba? 10 a piece. Gawa ka ng 10. Isang maliit na ganito. Oo nga, tama. Ikaw naman, chef, paano pinagtatawanan ako? Lagyan nyo ng magandang Japanese paper or what? Lagyan nyo ng ribbon. Card. Meron ba sila noon? Wala. Okay. So, nag-melt-melt na siya. So, I will top this. I will top the salmon with this mixture. Chef Ana, if they don't have salmon, or meron bang mas murang alternative sa ating... Actually, pwede lapu-lapu, tilapia, pwede yung... Any fish. Basta filet, kasi kawawa naman yung bibig. Pagkalunok na ganun, baka mamatay. Pwede. Yeah, okay. Filets, darling, mga darling, filet. Wala naman tinik. So, lalagyan na natin yung ating garlic white sauce. Siyempre, pag special, salmon yun na. Kunti lang naman eh. Actually, yung white sauce po natin, pagka nalagyan nyo ng cheese, ang tawag dito mornay na. Iba na. Garlic mornay. So, sumusosyal habang lalagay ka ng... Nag-iiba. Nag-iiba yung pangalan. Akala nyo, you have to learn a lot, ano? Okay, so I'll tap the salmon. If you notice, I didn't put salt and pepper to the salmon anymore. Kasi, baka masyado na maalat. To some people, baka maalatan na sila. But you can always put some salt and pepper before you place the topping, no? Titingnan ko na maigi yung yung salmon eh. Actually, Des, alam mo, this recipe was asked by my student. One of my students, si Sandy. Yeah, ito na Sandy, sabi mo sa mami mo, lutuan ka nito. O kaya mabuti pa, magluto ka pa sa mami mo. Correct, di ba? Why not? Surprise your mom. Anyway, it's holidays. Yes. Bakasyon ka naman eh. Yan. Lalagay na ni Des ko sa loob ng toast. Yan, favorite part ko. Yung magagawa ko to ng... Pag turbo broiler, gano'ng katagal? 2 minutes. 2 to 3 minutes. O, pagka naka-preheat yun. Pagka ganito kalaki kapag ganito kaliit pala. Yung lalagyan nyo maliit, Oo. mga like 5 ba to o 6 inches to 4. Pag 6 by 4, siguro mga yun, 2 to 3 daw. Pag nasa kasi parang conduction Turbo yun. broiler. Turbo broiler. So this one, siguro in the toaster, it will be around 8 to 10 minutes. Makikita nyo mamaya Kasi yung magkakaroon naman ng color yan sa taas, di ba? Yun na naman gusto natin. Now, if you want pala kung gano'n ang color gusto nyo, medyo magkakaroon siya ng brownish spots, pwede nyo pantagalan. But the salmon will be cooked around 8 to 10 minutes. Ayan. So, antayin lang natin yun. Anyway, you can eat salmon naman na raw di ba? So, intayin lang natin ng konti. Make sure lang yung handling ng salmon maganda. Kasi kapag kabili nyo ng salmon, tapos... Gawin nyo na agad. Gawin nyo na agad. Kasi pagka kumain kayo ng hilaw, tapos hindi siya maganda pagkaka-handle niya, maaaring may contamination yun, they can die. Nakakatakot naman nun. Patay agad. But you know what? We're going to pause for a break because we need 8 to 10 minutes to cook our salmon. So, don't go away. We'll be back.